Istorya na. Ano yung ako karoon sa akong mansion? Ano ako yung mga bisita? Wala mas sila kabuok. Idak. Ha? Taro nga pag-vlog. Sige na, Madi. Kini ako ng abrihan. Pagkasod na lang kung akong mga gwapa na ano, Mga antik na mga customer. Nga. Onya, mauni ang ato ikaduha nga room. Ibili na chinilas? Ibili Kaya chinilas? na yung mga sinilas. Ibago siya ng lampas. Ay, mau ba? Na, ating kayo sama. O dali, kita kayo sa vlog. Stricta kayo ka. Mauni ang Master bedroom. first room. Master bedroom ni siya. Bubay mo like. Pili dali ah? Hinahinahin na ninyo nga, di rin mag-uyog-uyog sila. Bumukiyod gani, hinahin na ninyo. Ligaw sugat. Kaya magkiyod-kiyod. Maguba ang among bed. Dali. Okay na eh. Amo ni Karon. Nga. Mauni ang ato kasi. Naitaw. Amo ni Karon. Abriyosa pa. Sige na. Mo vlog. Dagan gini views. Oh, namin, manarado. Huwag mauni ang ato ikaduha na room. Ano to guys? Ang atong pasyente din, natulog usa. Ha? Naatay pasyente. Gawa. Basta ayaw ko ninyo naguba, ha? Itabrawon may ani pang arrange. Kaya nga lang gubon. Kailangan pagbari na ako, Ron. Inaani na Japon siya. Maragularan ni chicken. Kanindot sa ilang bed, no? O ginihinat ako to, Yes, may guys. tumi. O ginihinat ako to. May tumi. Pag-enjoy mo. Pag-enjoy mo sa inyong Yes, may stay. tumi. I love you too, man!